Magandang araw muli sa ating mga manonood. Welcome to another episode of Sini Pinoy. At ako po ang inyong lingkod, Dr. Gigi Javier Alfonso. At ngayong araw, isang batikang film editor ang makakasama natin. Please welcome one of the most respected film editors in the industry, si Sir Jesus Jess Navarro. Hi, Jess. Magandang uh, araw sa iyo, Gigi. <laughs> Oo, natutuwa ako. Nakita ko tayo Maraming muli. It's been a long time, no? Yes. Marami tayong kwentuhan. Mm. But before that, so bago tayo magsimula sa ating kwentuhan, magbabalik ang Sini Pinoy. Sini huh? Pinoy Welcome back to Senip Pinoy. And our guest for today is film editor Jess Navarro or oh, Jess. Meron akong uh, starting question at M yun ay hindi <laughs> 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 masaya lang tayo ngayon. Okay. So kwentuhang masaya o oh, Jess. <laughs> Sino si Jess Navarro? Hmm, si Jess. <laughs> Uh, pinanganak sa Tarlac City okay. noong 1948. Na maging doktor pero hindi kaya ng parents ko so nagpalit ako ng kurso ng Business Administration Major oh. in Accounting. Oh, no. oh. Na mahilig kaya sa mabusisi. comics. Mahilig ako magbasa ng <laughs> comics. Na Marvel, mga... Superman, Spider-Man. Ba't hindi ko iniisip na magiging film editor ako? Oh. So, that was not in your mind, di ba? Never. Wala, wala. Oh. never. <laughs> Pwede mo ba kami uh, ibahagi ng inyong kwento pagpasok sa mundo ng film editing? So, saan ang simula? Kailan, kailan yung simula na yun? That was 1966 Okay. Uh, nag na ako noon sa UE. Okay. Tapos ang standby ko isa sa Pagita Picture. Ayo. Because I have a cousin who is the manager of the booking office na nasa sa Pagita compound. Okay. And my cousin Marcelino Navarro an editor and then Ayo. So madalas ako naka-standby sa booking kasi accounting eh, business administration. The, Paano magmaniobra ng mga bookings bookings niya, pinag-aaralan ko. Then one day, sabi ni Siling sa akin, just tulungan mo ko. Okay. Wala akong mga assistant. Nakaabang sa gate na mga fans. Sabi okay. ko, hindi ko alam yan. Ayaw uh -huh. ko yan. Wala akong ka-art-art sa katawan, sabi ko sa kanya. <laughs> sabi niya, try mo lang. Maawa ka sa akin, wala akong assistant. Ayaw. O sige, sabi ko, Sumunod ako sa kanya. Pagdating ko doon, sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, ano ang gagawin ko? Manood ka lang muna, magtanong-tanong ka dyan. Ah, sige, sabi ko. Nuod-nuod ako sa mga ginagawa, nagtatanong-tanong. Pero merong one guy na assistant niya, na tinanongan ko. Sabi ko, paano ginagawa yan? pero ikaw ang nagsabi pa hindi Oo. wala talagang magtuturo wala. at that time at that time maramot wala lahat. ring wala rin eskwela walang eskwela oh yeah maramot lahat kasi pagka natuto ka, <laughs> ka kalabang ka sa trabaho ah. even the editors hmm. my cousin hindi tinuturo kasi pag natuto ako ah kalaban ako so pag nag-edit siya noon nandoon sa kabila, nag edit siya. Dito ako, hindi ako pwede sa likod niya. Ayun. Hindi ko makikita yung ginagawa niya. So, very competitive. Huh? Oo. Hmm. Pero yung nga, yung nagsabi sa akin na minura niya ako, kinurse niya ako. Ah. Sabi niya, M oh, okay. kung, kung gusto mong matuto, manood ka na lang. Ah. Oh wow, sabi ko. Ganito pala. Hmm. Pero salamat hanggang dyan ka na lang lalagpasan kita. Ayun wow, ako. So, I started nagprosigi ako, pinag-aralan ko lahat-lahat pati sa printing, sa laboratory. Tapos nag-may mga magazines na American Cinematographer si Eddie Garcia and si Ling. Mm -mm. Binabasa ko yun. Ayun. Sabi ko, so, kailangan matuto ako. Oh, self-taught ka. Oo. Oo. Oh, oh. Tapos nung habang assistant ako, yung mga editors pag tinatamad, sabi ko, ako mag -e edit edit mm. Sabi ko, ako practice mag -e edit Practice, practice. Oh, yes. ah, edit ako. Bibigay ko sa kanila. Pero walang bayad. Ang bayad ko, assist assistant, hindi associate. <laughs> so, sabi ko, okay lang. Okay lang. Oo. Oh, oh, oh. yes. I've learned from Ogie Salvador, Ike Harlego. Ayun. Pipintar ha, natin. Oo, boy Binerao. Naging assistant ako. Malalaking pangalan sa editing yan. Mm -hmm. Mm -hmm. Yes. So, so, ay, kasi madalas, medyo underrated yung role ng film editor. Pero sa totoo lang, yung parang director kayo when when you're in the end of the, the process, kayo yung nagdedetermine ng pacing, ng... You know how how independent are you when you do your editing? Eh, Di ba you ask for a certain amount of time or nakaupo ba ang director sa tabi mo or how is it? Ah, nung nag-edit ako, my first movie is Bats 81. Mm, mm. Na actually assistant editor ako noon. Mm -mm. And then nag-edit yung editor si Piping Tarnate na matanda na mm -hmm. nahihirapan siya hindi niya mag hindi magustuhan ni Mike De Leon yung putol niya mm -hmm. so sabi ko tulungan kita mm -hmm. oh tulungan kita mag-edit -e ako so nag-edit ako na since then pag binью naman ni Mike sabi niya pangit 'yan ang putol niyan tapos okay yan okay yan na realize no matanda sabi niya bakit ganun, Jess lahat ng putol ko mali lahat ng putol mo okay sabi niya, magkikwit ako. Ah. Sabi niya, sabi ko, wag po. Ganito na lang gawin natin. Pangalan mo, ako ang mag -e edit Sabi ng matanda, tumatango-tango. Oh. Oh. The next day, pinatawag na ako ni Manay Itso, the producer of uh, Batch 81. Sabi <laughs> niya, Jess, quit na si Piping. Automatically, niya, ikaw na. Oh. Ikaw, ikaw daw ang sinasuggest niya, papalit. Sabi ko, Manay, Mike De Leon yun. Napakahirap ka, trabaho niya. sabi ko sa kanya. Hindi, sabi niya, try mo. Gusto ni Mike ikaw eh. Sabi ko, sige, tatry ko. Pero pag hindi ko rin kinaya, magkikwit din ako. Sabi ko. And okay naman, naging okay naman yung kwan namin ni Mike. Na lahat ng edit ko. And yun yung tinatanong mo na binigyan niya ako ng time. Na to do the editor's cut first. Ngayon, editor's cut. With respect mm -hmm. The respect Editor editor's, editor's Scott. cut. muna. The big directors that you work with, we have Mike De Leon, uh, Peke Gallaga, Carlos Sigurdina, of course, si Mario, Mario J. Mario J. Oh, At uh, ito yung, yung, yung mga inedit mo during this time. Kasi ito na yung, ano, Kisap Mata, Batch 81, Sister Stella L., Oro Plata Mata and Scorpionites. Tagus go, uh, go Yes, of course. Uh -oh. So, uh, this creative control, collab show with the director in a way, but you, in the end, ikaw kao yunasa dulo di ba? the pacing and so on. Yeah. Tell me about that collaboration with the directors. Uh, on the first edit, I always ask the director time, enough time to do the editor's cut. Mm -hmm. Kasi na hindi siya muna nakikalam. Wala siya, na siya lahat. Oh, sure. Wonderful. Oh. And pag natapos ko na yung editor's cut ko, at saka ako ipipresent sa kanila for corrections or comments mm -hmm. or praises kung sakaling maganda yung ginawa mo, na-edit mo. Mm -hmm. uh, Kadalasan naman, after the first is viewing with the director, they write, just write notes. Kung ano yung gusto nilang mangyari, gano mm -hmm. But with me, I don't take notes. Nandito lang lahat. Oh, oh. Even Armida asked me, Jess, hindi ka nagno-notes? Hindi, nandito lahat yan. Sabi niya, bakit? Gawa ako notes. Ako magsusulat, Siya nagsusulat. And then, bibigyan niya sa akin. Uh -huh. Sabi niya, natatandaan mo? Oo naman, sabi ko. Marami pa akong uh, itatanong sa iyo pero ipagpatuloy po natin ang ating kwentuhan dito sa pagbabalik sa Sino Pinoy. Nagbabalik ang Sini Pinoy at ang panauhin natin ngayon ay si Jess Navarro. So Jess, uh, sa tanong kanina, I was talking about the creative space that editors are given. ba? Diba? Ikaw, mapalad ka at uh, binibigay sa iyo ng direktor mo yung space. Pero in a way, were you demanding it or is it uh, something that you earn? I, I'm asking trust. them. Oh, I see. Give me the freedom to show you the editor's work. Kasi ang pan ang sa aking paningin kasi yung editor at saka director is halos magkapantayan eh. Mm-mm. Yes. Hindi katulad nung sa music, sa sound, parang kun lang 'yan, parang spices. Yung music nagahighlight lang nung edit nung editor. Mm. Kung paano ang na ipinaste. Halimbawa, yung tempo. so yes. Susunod lang ang music doon. Oh. Uh -uh. Paano ko gawin ma mabagal? Mag I, for me kasi, I considered editing as table directing yes. on a limited material. Kasi, pag hindi mo ginawa yung ganun na pinabayaan mo, mo po yung director, every cut will be a director's cut na hindi, hindi, technically, kumisan mali. May mga saliwa mm -hmm. na hindi mm -hmm. dapat mangyari. Mm -hmm. na it na happened to me, nakipag-away na ako, oh. nakipag ako sa director oh. ng isang movie na gusto niya yun ang gamitin kong siya. Sabi ko, hindi tatanon. pwede. <laughs> saliwa. <laughs> saliwa. Ang sasabihin lang yan, napakatanga ng director. Oo. Oh. Pero yung nasa industry, sabi ko sa kanya, ang sasabi nila, napakatanga ng editor. Ayaw. Ayaw kong mangyari. Ayon. Sabi ko Ayon. na inalagaan ko yung pangalan ko for so many years, hindi ikaw ang sisira. There was also a time, 1970s, batas-militar, etc and so on. And that's where you were quite active, but you were saying you were an assistant editor at that time, di ba? Pero dito lungwas lahat ng... Pero yung shift na yon, Yeah. Yeah. Tell us about that particular time. Di ba yung mga director at saka ano, were coming out with films okay. of resistance, et cetera, di ba? Yes. Ah, diba? yes. oh. uh, nung assistant pa ako, there's no, not much problem kahit martial So, yeah, nagiging problema ko lang is how to attend to the to the, to my work, no? Mm -hmm. Kasi nag-aaral ako tapos and then nasa rally pa ako. <laughs> nasa minjola ako, nasa Ligarda ako, oh, nasa Recto. Correct. So, pero your your <laughs> even your ideological stand and your uh views about martial law na naid, naidala mo naman doon sa mga pelikulang matatapang yes, at ano, yes, di ba? Yes. Oo. Oh. With the, the Stella L. Correct. Yeah. Um, na nakaka-relate ako sa sabi ni Mike sa akin. Yes, to nakaka-relate ka eh, no. Oo naman. <laughs> yes. Pero eto nga eh according to Bien Lumbres, ano, essay in uh, 1985, ikaw ang isa sa pinaka highest paid <laughs> na film editors ng industriya. You know, uh so <laughs> yung reputasyon mo medyo, uh, you know, uh, hindi ka na ba ma-afford nung ano? Hindi na ba? Oh. Marami pa rin kumukuha sa akin noon. Oh, Anong oh. Ang nangyayari Pero kasi... Pero juicy. Yes. Oh. And uh, ang nagiging problema kasi noon, if... Dati kang may editor eh. Mm. So, in respect to the older editor, senior, mas senior sa akin, nag-a-add ako ng plus sa rate. Uh, para siguradong ako ang gusto. Mm, <laughs> kasi kung papantayan ko sila, baka sabihin nila, sinulot ako ni Jess. Uh, oh. Sa so, kung may plus ako, ibig sabihin ikaw, ikaw talagang choice. choice talaga. Uh, wow, Tapos ginaw ginamit din yon ng mga ibang editors. Pag nabalitaan nilang ako ang kukunin, wag yung kukunin yan, mahal yan. <laughs> Oh. Eh, siyempre, hindi na makikipag-deal sa <laughs> akin. <clears throat> Madali naman akong kausap, uh, say, sa rate. Oh, hindi namin kaya ka budget. Meron ka ginagawang libre kung isan. Yes. I did all two of, two of Cesar Hernando's short film. Ah, oh, di ba? Breakfast lang ang bayad. Oh, si Cesar. Oh. <laughs> oh mga hindi films, ano? Oh, oh. I did... Yung uh, kay Mario. Isa pa yun. Mario's movie na tinawagan oh. niya ako. Sabi niya sa akin, pare, may hindi ako. Uh -huh. Walang budget. Uh -huh. Pagmamahal na lang yun. Send diba? me the script. Uh -huh. yeah. Basahin ko muna. Ayun. Nabasa ko. Tinawagan ko siya. Mario, gagawin ko. Pare. Gagawin ko. Uh -huh. Walang bayad. Bigay mo lang yung pamparking piko. Uh -huh. Kasi sa... Di ba ine-edit yun? O, tapos yung bago overnight, overnight uh -huh. ka. Mahal uh -huh. ng... Ba ang, ang parking. Uh -huh. ang, mahal, ang mahal ng parking sa may ang pangalan nito, Sami Ortigas. Yun lang, ibigay mo sa akin. Okay, okay na. Itong Kisap Mata, Sister Stella Elian, napanalunan mo yung mga awards. Eh, ano pa ang, uh, how do you describe your style in editing? Yan, yan. gusto kong malaman. Marami na nagtanong dyan eh. Oh. Yung choice mo ng cut, tinatanong nila, bakit yan mo pinutol? Bakit yung shot na yun? You know, while reading this script, naghahanap na ako ng tao na to be me. Okay. I, isa sa puso ko na siya. Ako 'yan. Like in batch 81, ako si Mark Hill. Oh. So habang binabasa ko 'yung script, ako na 'yan. Nafi-film mo 'yung. In, ano. Oo. Oh. Tapos pag habang ini-edit ko, so 'yung point of view na kay Mark Hill. Oo. ba? Diba? parang 'yun mm -hmm. na. Okay. So habang ini-edit ko 'yan, anong gusto nilang makita? kay Mark Hill. Mm -mm. Anong gustong ipakita ni Mark Hill sa viewer? Anong gustong ipakita ni Mark Hill sa kausap niya? Okay. Lahat yung kinukonsider ko. Mm -mm. And pag nasa akin na lahat, hindi ko alam bakit. My heart dictates, the mind, na dito mo ikakat. Ayon. Automatic yun. Hindi ko sinasabing dito, ako magkakat, dapat dito, dapat dito. Parang Pag yung ritmo, siya, oh, ito yan. Yeah, it becomes a part of Oo. you. Kanya, sabi ko nga, nung binigyan ako ng natatayang gawin, ito uh, yung katunayan, may artistic side pala ako sa loob ng katawang ko. So, hindi totoo yung sinabi mo oh, noong Hindi mo totoo pala. Si accounting uh, major, eh, di artistic. Pwede, pwede pwede, pala. pwede Oo. talaga. Oo. So, uh, let me also ask you, no? sa challenges in the industry, de ba? so paano natin mapapayabong pa ang uh, kalagayan ng mga editors at ano? palagay mo kasi it takes say whole community ah. to be able to put up the, the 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 status of editing in the country. I think it's ah uh, dapat merong isang like before we have the film editors union of the philippines ah, okay yeah. and then it was changed to film editors guild of the philippines mm -hmm. of, Mo uh, uh, of motion picture mm -hmm. na nagko-control we before kasi if you are not a member of the guild mm -hmm. hindi ka pwede mag-edit ah oo, oo and if you finish a movie being uh, even though you're not a member hindi ilalabas ng cinema owners. We have an agreement with the PMP, PMPPA, uh -oh. the MPDAP, and the theater owners. Uh -uh. So, so kung hindi ka uh, membro, sasend lang namin ng letter, uh -oh. hindi nila ilalabas. Huwag uh -oh. lakang paglalabasan. Ayun. And all the guilds have, are connected. Uh -oh. It yes. happened in one time na ako yung president with presidente pa, na nag-complain yung isang editor na hindi binabayaran ng tama. So, I called the producer, mm -hmm. magpag-usap sa amin. Mm -hmm. After a week, hindi pa rin siya nakikipag-usap. Okay. So, I asked the DOP, the, mm -hmm. the sound man, mm -hmm. to stop. Nasa Mindanao sila. Oo, dahil hindi nababayaran. Oo. Oo. So, nag-stop ang shoot. Mm -hmm. Obligado yung producer, pumunta na Manila, magpag-usap sa akin. Ayun. Mm so, bayaran mo nang tama. So the the organizing dapat becomes ano, dapat. important force. so, Tapos ang pagko pa is yung editors, editing, dapat lahat na nasa film like this DOP ma-professionalize. Kasi hindi sa ngayon hindi sasabihin editor ka lang eh. Mm, diba? There should be respect for the, to, the, the no, no your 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 space no mm -hmm. pero lalo na ngayon when everybody can do their own editing, editing. Yeah, their house So it so been democratized in a way pero paano para rin natin mapapa igting ba yung uh, pananaw sa importansya mm -hmm. ng ng editing oh yeah pero uh, before before answering that just yes. so Uh, magbabalik ang Sini Pinoy. Welcome back to SINI Pinoy with our guest, Jess Navarro. Jess, ito nga yung kaninang tanong ko, di ba? Uh, pero uh, gusto ko rin sabihin because digitized, you know, mm. and everybody's gone into it. Yung shift mo sa celluloid mm. to, to video, how was it? Wala naman problema sa akin. Naging problema. Wala naman naging problema kasi nga, nung dinedemo yung Avid. Oh, 'yan ang unang pasok Avid. Oo. Pero advertising ang unang gumamit ng Avid. Oo, ang nag- uh, nag-demo for the movie Kasi for so advertising kasi they're uh -oh. having it the media composer. Uh -oh. Video composer. Correct. So ang ginagamit sa fi sa film kasi is the film composer. Mm -hmm. So nung unang dinedemo, oh, ata sa films siya. Yeah. 24 frames siya. Nung nagdedemo kami ni Brian Lebing of Singapore. Mm -hmm. walang gustong bumili. Kasi mahal daw. So, demo lang kami ng demo. Sama lang ako ng sama. Tapos, maraming editors na nagagalit sa akin. Yes, pare. Kasi innovator. Magdi Digital yan. Pag-aaralan <laughs> lang tayo yan, sabi nila sa akin. Pero isa lang, mm, sagot ko sa kanila, technology yan. Darating, dar Darating at darating yan, kahit ayaw mo. Pag hindi tayo sumakay, sasagasaan tayo niyan. So, yung first avid na nagpa-edit sa film is pre-post of Alan Iscanio, and the movie is Sa Angkaman Naroon. Oh. Hindi ako kinuha editor. Gumawa pa ng write-up sa People's Journal wala nang trabaho yung mga editor na pa kape lang. <laughs> <laughs> so, Na-edit nila uh... yung half of the movie. Mm. Tapos nung nasa gitna na hindi na kayang ituloy nung, ed nung director kasi with the operator. Mm -mm. So sabi niya, Mami, kailangan natin si Jess. Tawagan mo na. So pumunta ako doon. Pagpunta ko roon, sabi niya, o ikaw na kaya rito? Ikaw na umupo? Sabi ko, hindi tayo muna. Hindi pa ako nag-uusap. Kami nag-uusap ng mami mo. So the next day, nag-uusap kami ni, pwede banggitin, ang tita Meads. Nag-uusap kami, sabi niya, Jess, edited na kalahati. Kalahati na lang edit mo. Magkano tihep? Sabi ko, buo pa rin. Sabi niya sa akin, edited na kalahati. Kalahati ka na lang. Hindi, paano pag nag-final cut na ako, oh. final edit ako. Kalahati no, lang yung pa final edit ko. Ay hindi, buo buo yung eh, movie mo, buo buo yung pandit. O buo bayad ko. Sabi. Oo oh. nga. Sabi niya, hindi ka talaga manalo sa <laughs> yun. Yan. Correct. Mm. Pero ayun yung uh, saan ka manaroon is shoot 35 film. Okay. Edit and post production digitally. Oh. And the output is film for cinema release. Wow. Lahat yung pinag-aralan oh, namin. Oo, oh, yan yung ano, yan yung, that was a pioneering work mm -hmm. for all of yeah. you there. Oh, wonderful. Sa malawak ang karanasan mo kasi sa editing, ano nakikita mong future ng mga editors natin? Ay, parang napakahirap sagutin niya. Ah, sige, banyan, Sa dinami-dami ng mga... Gusto mo sabihin. <laughs> mga, uh -huh. mga dumarating na yan. Uh -huh. na, of course. Uh -huh. Parang napakahirap na yung future nang sa editing. But the mo yung movie kasi, the movie itself, parang very bleak yung tingin ko eh. Mm -hmm. Kasi uh -huh. lahat gumagawa, lahat gumagawa. Uh -huh. Pero wala kang makita. Katulad nung 80s or 90s na movie. Mm -mm. So, pa para, paano kuhan? Kahit isa man lang o dalawa. Mm -mm. Tapos yung editing ngayon, they treat them as an operator lang. Oo, oh, yan yung parte nang eh, dapat. Ayaw ko maging ganun. Uh, But uh, hindi pwedeng, hindi mailalabas yung artistic side ng uh, editor. Kung hindi siya pigyan ng independence really for oh, creative oh, Oo, yeah, exactly. Yan ang space, gusto ko sana. So, oh, oh. Wonderful. Wonderful sana. Para ma at least makita ang pangalawang mata ng direktor. <laughs> Tama. Diyan na po nagwawakas. Thank you very much, Jess. You're welcome, ang GG. ating episode ngayong araw. Maraming maraming salamat kay Jess Navarro sa pagpapunlak sa amin. Imbitasyon ngayong araw. Thank You're welcome you so much. Any moment, anytime. Anytime. Basta. Thank you. <laughs> Patuloy po natin tangkilikin ang pelikulang Pilipino Catch us again next time at TVUP as we bring in another Filipino film artist for a chat. I'm Gigi Javier Alfonso. Hanggang sa muli, ito ang Sine Pinoy. <laughs>